good morning, good morning. Buenas días, señoritas y señoras. Yan. Itatanga daw apo today is agluto akti banana Q. Deta tiistig na ni Ingeto. Tiistig na. Tagpaapit agman ita. Kapag kuman ipaapit, jay timiriendain, dagijay kwa, dagijay trabahantes. Siguro makaapit siguro uli mga ano lang, 1 million kaban. Dito ti kwa million tandaan, banana Q. Asawa ni Banana Kia. Ayan today, yan ko na gagawin natin. Dito ito umuna ko bra tayo, kasta. Kasta awen. Habang kasta, kakit ikastam dito kasta. Pero ang kasta, kakit ikastam dito kasta ni. Balat. Kasta, don't you know ang banana ay meron tayong tinatawag na potassium. Yan. Potassium ang magkumo sa banana. Yan, napakasarap ano. Then, damdaman ito na maluto. Mamaya pag na ano na siya, naluto na siya, yan, ito ang gagamitan mo ng barbecue stick. Yung damdaman nga kanin, dagigit kwa. Trabahante kin, at sinadati, papaya kin, manok. Yan ang tinatawag na tinola nga asawa ni Tinuli. Ayan, ito na Ito pati papilenda, takan yata ito, day. Naman pasti apit tiin sa ito, ang pasyar ijay, ayan ti away. Hindi naman nagluto-luto ti anak, pero nito nga dito. Ayan, dito in the rice, ito nga rice. Okay, tatakin na lapasin ako dito, yung apo ti banana cube, netan. Amen? Nalpasin. Kima. Maganda lang ako si kilikili dito. Bawang, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Ayan. Dudukin mo na ako. Ako, nagpulot pa yun lang. Oh, makabanod ka. Hindi talon ni. Wait, magkakaman kasta. Kasta. Lagi ito din apit ni Apo na kato. 98. Dito di pangkaan dito 36 months sa pagkamadaruran ti COVID. Pangkaan dito 36 months. Apo! Narigat siya at kumapan di taong awe. Dito. Pinpin mo dito ito tikwa Deta. Dito niya at mangpay lang. Deta. Kasta. Pag na oras kanya yung amin apo, abo yun na ano dito, igim ko. Alam ba ninyo kung ano itong hawak ko? Ito po ay kamoting kahoy sa Tagalog. At sa Ilocano naman, kamoting kahoy mitlang. Yung arating Tagalog naman dito In English, this is cassava. Cassava. Ayan. Itatanim ko ito ngayon. And after 90 days, aanilin ko siya. Ayan, ganito ang pagtatanim ha. Kailangan medyo malalim ng konti. Ang basta, ihukay mo na ganyan. Ito po ay yung cassava ay ginagawang cake, ginagawang cassava roll na binabalot sa jay bungbong rin. Daapo nga jay kwa, jay bulong tisaba na kaimimas. Ang sarap. Ganyan ang pagtatanim, yan takpan. Ayan. Yan, hintayin mo na lang na siya ay agramot. Hintayin mo na lang na magkaroon siya ng roots. Yan. Yan. Anong place ang wala pa ito dito. Dito. Ayan. Ito ang dagito iti ubra tayo tangapan. Di panawin ti COVID apukit agmumula tayo kailangan natin magtanim kasi mahirap ang buhay para meron tayong aanihin, especially ngayong pandemic. Ngayong pandemic po, ay po, nakadulti ko
mapaspasa magtilubong. Kailangan natin magtanim, mag-alaga ng mga hayop para meron tayong mga kakainin. Ayan, o, ito. Ganyan ang pagtatanim, ha? Then, takpan. Ayan. Pagkatapos dito, yan. Pagkatapos, ako ay magdadamo. Yan, ako ay magdadamo. Apo, itatas amin na ditoy. Nagsiruruot ditoy. Yan. Ganun na lang ito timula. Yan. Tata nga pa nagtutudo. Apo, mayat di agruot. Yan, mayat di agruot. Tata nga aldaw. Apo, ta. Nagtudo di rabi. Oh. Ayan, dito timula may kangkong. Ang kangkong naman po, ayan, naimas nga iadobo. At ihalo sa mga sinigang, kaya kailangan natin magtanim ng kangkong, kamote, yan, kung ano-ano, ganyan. At ito naman ay isang, amo yun, deto'y apo. Yes, sinig mo man. Deto'y apo kit saluyot. Ikas jayop. Doon na ikas jayon apo. Agulay kayo, ana, ilaog yung ti marunggay. Kasta, marunggay. Sayo ikanti. Dato dyan na alak tatayin apo ni. Sayo ikanti kastoy ni. Nabanglo. Iyabraw yu apo. Sayo iwalawal. Sayo ikan iti. Bogo ongken. No adati dry fish. Ayan. Ayan. Nakadumamulumula dito ni. Dito, this is very important. Dito apo kita nga basta ruot dito. Makita yu dito. Adda maagasa na apo dito. Liteg kadakwa. Dito apo di makunko na nga paragis nga asawa ni Paragas. Ayan, ito ang paragis, oh. Yan ang paragis. Gamot po yan. Ang gawin lang natin ay ilaga natin sa tubig. Ano ang ilaga mo sa lupa? Siyempre sa tubig, ano? Ayan. Oh. Ay! Ang daming trabaho dito sa Pilipinas. Yan, magtanim ay di biro para may aanihin. Oh, tulad ditong saluyot na ito, ang sarap. Hapo. Kanik sa diyan. Garitik ka. Ako, nagpadalpas ka ng kubrak. Ako nagkakubrak si kayo. Hapo, nasakit na ito. Yung mga buto na ito. Ay, ang dagdag naman ito. Ay, ang naganda na ito. Gawin. Oh. Ito, apo kit gawin. Oh. Gawin apo dito, at kanta na ato. Yan. Gawin apo magamit dagiti. Nahilig ang mama sa Tagalog nga yata ang tawag dito eh. Oo, nga ang tawag dito. Oh, ito yung isang ingredients na gawin apo. May kanta ito. Wag yan gawin agmulat na kasyay. At dapay apog na, ganun pala, ngalngalem kit ngalngalem, ngalngalem kit ngalngalem, kasta ngalngalem detoy. Kasta. Samunto ito pra, kitaem nalabaga, nga mama, kunanaro kwa. Yan ang dito apo ti gamit na dagiti agmamama apo. Naimas dito instant ag sigarilyo ka, agmama kalatan. Very healthy pa, madalusan pa deta. Diyan mo. Oh, ayan. Apo, nakakita po bracket ng aldaw. Oh, gumawa pa ako ng sombrero ko na napakaganda. Oh, pinabago ko ito yan, may tali pa. Ito ay takip ng basket. Ayan. Apo, dati apo kitkalog ti basket. Nimigilat kita yung tinubrak. Ana, ito ay ginawa kong sombrero. Ayan, pagkaganda-ganda. Oh. Oh. My name is Jun Dalawico, representing Philippines. Ganda, diba? Dito apo ti drum. Ana, drum dito yung pag-ikikanti gasolina. Ayan, no kaya tiyo apo ti agkatrabaho ikan kay ti sweldo yo. 3 million monthly. Agpuit kay ti drum. Ita ti ubrak ita, gaputa ag sigangak apo. Umuli ak iti. Kastoyne. Bayabas. Ayan. Ta mga lakman ti pagsigang ko. Kasta ti umuli kasta. Ay! Ay ko! Ay ko tatay ko! Kasta, oh. Mga lak ti bayabas, ta. Ilaok ko ti sinigang. Ayan. Aray ko. Ayan. O ito, ha?
For your information, sa lahat ng hindi pa nakakaalam, ang bayabas po ay masarap na pangsigang. Ayan, kukunin ko ang mga bunga niya ha. Ito masustansya, meron siyang taglay na vitamin C. Alam naman vitamin B, bayabas. Siyempre vitamin C. Ayan, salo! Ah! Ayan. Ayan ang mga bayabas. Parang gusto kong kumain sika. Hapo, hindi masika. Talahap. Talahap. Agbaba ako na po, nabandog ako meses. Meses! Nabandog ako meses. Dayon ang tapay, Ijay bangir to damdama. Bye-bye!